Live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Thanks God it's Friday! Hey! Give it a quick check. We got 29 minutes after 8 o'clock in the evening. And we are broadcasting live across the city of Bata Bay still. You still got me. My name is Diego Bandido, keeping you company straight up until 9 o'clock in the evening. This is the last and final hour stretch of the show. Hope that everybody's having a great time. If you don't have a great time, don't worry. I still need to cast a whole lot of stuff right here before I final say goodbye. But the thing is, ay, maluoy ka! Magandang gabi sa iyo, boards! Dahil it's a Friday, and definitely a lot of you is, trying to plan of something para makapagpagpag ng stress after na mabaha ka, after na stress sa trabaho and everything. Ay, importante sa lahat, mga kabisyo, find time. Ang sabi ko lang, find time to distress. Hindi naman yung araw-araw o every Friday mag-distress ka. Well, importante po yan. We have to distress. Okay? To unload yung mga stress natin. Anyways, mga kabisyo, big shoutout nga pala syempre sa Car Club Garage. Laging nakatutok sa atin yan kala Sir Chris and Ma'am Melay Henson. Thank you so much for locking in as always. O eto na, hindi na natin patatagalin to, Tang. Pag-usapan na natin to. Viral ngayon sa Facebook ang post ng isang netizen matapos mapanood sa video ang isang lalaking biglang tumalon sa binahang Recto Underpass sa Maynila. Oh no! Ito po ay dulot ng malakas na pag-ulang dala ng super bagyong si Karina na sinamahan pa ng habagat. Kasi merong mga lalaki pong naliligo at tumatalon sa underpass dahil sa baba, parang swimming pool na. Diba? Eto lang, yung lalaking tumalon, munti kang nang malunod dahil di pala marunong lumangoy. No. Okay, Tang, logika na natin to. Ay, sige, wag mo nang patagalin yan. Ano pang hinihintay mo, kalmo? Logika mo na yan. Logika na yan. Alright, mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basic naman to sa atin lalong-lalo na tayong mga probinsyano. 'Di ba? Marunong tayong mga probinsyano, karamihan sa atin marunong talagang lumangoy kasi sa atin sa probinsya, madaling puntahan yung dagat. Madali yung puntahan yung suba. Diba? Totoo kasi, bilang part ng survivor skills po, mga kabisyo, dapat basic po na matutunan natin yung paglangoy. Alam mo, nagsisimula ang lahat sa paglalangoy saan? Sa langoy, aso! Tama! Ang tawag sinasamon, iniro. Langoy aso. Ayan, alam niyo mga kabisyo, ako personally on my experience, yung pag-akyat sa punong kahoy tapos tatalon ka, yung pagtalon mula sa tulay, nagawa ko na po lahat yan. Oo, nagawa ko na po lahat yan, yung magpaglangoy. Kasi nga, ang bahay namin sa probinsya, malapit po sa suba o sa ilog. Kaya mabilis pa ako natutong lumangoy. O ayan, now mga kabisyo, logican po natin Ang kusang pagtalon po ng isang lalaki sa underpass, kahit hindi siya marunong lumangoy, ay maaring dahil sa pagkakaroon po ng lakas ng loob o pagiging mapusok. Di ba? Pag nagpapakitang gilas, maling akala na kanyang kasanayan, akala niya, pagtalon doon, kusak ang lulutang. No. Twisted!
Ang bihira naman, oh. Hindi niya pala alam na dapat pinag-aaralan pala yung paglalangoy. Tang! Anong tawag sa mga taong ito, Tang? Siyempre, basic, bida-bida. Ang bihira. Tang! May kilala ka bang taong bida-bida, Tang? Meron! Sino, Tang? Ikaw! Ang bihira. Ay, nako mga kabisyo. Oo nga, no? Ito yung pinaka-the best sa ating mga Pinoy. Very resilient po tayo. Sa kabila ng problema, nagagawa pa rin natin makahanap ng entertainment, di ba? Anyway, sa mga kabisyo po natin dyan, muli po iniimbitahan ko po kayo sa mga manong driver natin na hindi pa po nakapag-register sa ating Love Knows No Boundaries. Nako, eto magsisimula na to Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Ayan, simula na po yan sa Lunes. Mamimigay na po tayo ng kwarta. 1.5. 1.5. Wow! Pag nabunot ang iyong pangalan. Tapos pag sa loob ng 2 oras makarating ka dito, may bonus ka pang 500 pesos. Wow! O diba? Para sa'yo yan, manong driver. Kaya kung hindi ka pa nakapag-register, tumbling ka na dito sa aming himpilan. Magpa-register na. Magpadikit na ng sticker para pwede kang manalo ng tumataging-ting na pera. Well, I gotta say goodbye, guys. Thank you so much for sticking around. Coming up next, it's gonna be Rocky's Secret Files. Thank you so much once again. My name is Diego Bandido. Lagi nagpapaalala po sa inyo, on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!